Dito. Dito ako yung uminom. Kasama ko si Martha. Martha. Ito kaibigan ko, si Martha. Ukrainian. Yeah, person. Yuhu! Maganda. Martha beautiful? Yeah, maganda. Maganda. Yes. Yes. Що це ще не знаю. Я засконно говорю, що не відривати, чуєш? And then Prosecco. Ito yung gusto ko dito sa sa Ukraine О, давай, бо я щось не можу. or sa Europe, yung Prosecco. Ito masarap na wine. Pag pupunta kayo sa Europe, ito yung iinumin nyo, Prosecco. Masarap to sa Europe eh. Masarap. The best. Medyo yung jacket ko malamig. Tapos bumili kami doon sa baba. О, я не то встановляла. Yung wine na yan. Встановляю, yes. Pero pakita ko sa inyo yung sa gabi yung Maidana Square. Dito yung revolution ng Ukraine nung was it 2014 I think. I'm not sure. But ito yung square na yun. Mayroon nata namatay dyan eh. May snipers ganun. Pero yung round na yan, na mall, maraming dyan eh. May mall, may grocery store, a lot of things. So this is Kyiv at night. Hopefully no more siren tonight kasi magigising na naman ako kung may missile. Sana hindi ako may matamaan dito sa hotel. Yung siren dati daw, sabi ni Martha, 10 times or 20 times, Martha, right? Siren? Before? Pero ngayon, maybe 1 or 2 per day. Hello. Siren. So, yung bogo. Привіт. May namit ako naging kaibigan ako sa Lviv. А ну чекай секунду, чекай. Я Mariana. можу попасти трубку, бо може воно не працює. Yung hotel ko. $30 lang to eh. $30. $30. Ito maliit. Maliit. Ага. Okay na. Pero mas maganda to kasi sentro sa Lviv. Magkikita mo yung Maidan. Ага, бачу. So privilege dito punta kami ako dito dahil kay Martha, si Mia, yung kaibigan ko, and then the whole family niya. And then Martha has been helpful. Kaya kahit hindi siya masyado nag-English pero may translator naman kami na kakaintindihan ka. So anyway, sana gusto niyo yung video namin.